Bukas ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Gusto ka aking sana'y mabuti ka. Salamat po sa mga palakpakan. Ay mabuti nagkakarasi mga gabi mabanga ninadalang awitin nalulungkot ng dami na alip-alip bakit ko'y lagi ikaw sinta kahit na malayo ka rin kapiling ka mahal kumusta ka malaya na itong gabi malamig ang simoy ng aking kaya naglamang kita hindi ay madarama panaginip ko'y laging ikaw sinta kahit na tinatangyain mata piling ka mahal kumusta ka. Thank you po. Thank you. Hello? Isip mo'y di mawawala, naririto lahat mo'y puso hindi dalawa sa'yo nadaraan ang gabi ano ngayon ang harapin mukha mo'y narima iyong sa gabi Anong street to? Anong street? Bravo! So, nandito kami guys sa Tramo. Tramo Street, Pasay City.
Thank you po. Salamat sa'yo, aming Panginoon Jesus. Ako'y binibig mo. Salamat po. At pinang-inos. Handang nalay ko sa'yo, aking ama. Ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, maipagdalo mo. Mamahaling iyas, ay pinto, nilubog ang aking damdamin. Ngunit sa'y tanggapin ang tanging alay ko. Nawa'y gamitin ito lamang, Ama. Wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako'y binigyang pansin. Hanggang tulad mo, hindi dapat mahalin. Handang ingalay ko sa'yo, aking ama. Ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, maipagdalo. Mamahaling iyas, ay pinto, nilubog ang aking damdamin. Ngunit sa'y tanggapin ang tanging alay ko. Nawa'y gamitin ito lamang, Ama. Wala nang iba pa akong hinihiling. Yo, thank you. Walang sinuman ang mamuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang mamamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay pananagutan sa isa-isa. Tayong lahat ay tinipan ng Diyos, makapiling lamang. Walang sinuman ang mabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang mamamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Salamat po. Tayong lahat ay tinipan ng Diyos, makapiling lamang. Thank you po. Hello mga manoy, hello mga manay. Ngayon ay araw ng Martes, November 17. Yan, 17 na po ng Nobyembre. Tayo ngayon merong shoutout at wala rin tayong bayanihan po muna ulit ngayon. Pero meron po tayong
pasasalamatan, mga thank you. Ayan, thank you portion tayo ngayon. So, unahin po muna natin yung ating yung shoutout. Ayan, simulan natin. Sabi ni Sir Arnel de Aguas, shoutout sa batang drummers natin, sa iyo, Sir Hill Bal, at sa mga kasama mo dyan. God bless you. Okay, maraming salamat po, Sir Arnel de Aguas. God bless you too. Next, ito hindi po shoutout, parang lang, message lang po. Sabi ni Imyat Dandoy, hindi ko po alam kung babae to o lalaki. Sabi ni Imyat Dandoy, kapag si Renalyn ang umaawit, hindi ko talagang mapigilan ng mapaluha. Talagang malakas ang karisma sa tao ng batang si Renalyn. Mabuhay kayong lahat. Odeng ng General Santos City. Ayan, si Odeng pala siya. Ayan, sa lahat po ng mga taga General Santos City, kaway-kaway po sa inyong lahat yan. Shout out. At lalong-lalo na kay Imyat Dandoy. Maraming salamat po. Next, sabi naman ni Sir Armando Rica Plaza, na ito po isang vlogger din, senior citizens na vlogger ng Bawan, Batangas. Tulungan po natin ang channel niya. Mas kukunti pa lang yung kanya subscriber. Sabi ni Sir Armando Rica Plaza, hello Sir Hilbal, musta na po? Musta na po kayo? Shoutout po kina Renalyn at Rian. God bless po to all. Yan. Maraming salamat po Sir Armando Rica Plaza. God bless din po sa inyo. At sana magtuloy-tuloy na pong lumago ang yung channel. Yan. Maraming salamat. Next. Sabi ng aking kumaring si Christina Man, musta pare ko, shout out sa mga ating inaanak na si Renalyn at gano'n na rin sa kay Tatay Eddie and Ma'am Emma. Ingat kayo lagi diyan. Yan. Maraming salamat sa iyo Ma'am Christina, ang aking kumare. Maraming salamat sa iyo kay Kumare Christina. Ingat ka rin lagi diyan, and maraming salamat sa pa-shout out mo sa ating inaanak na si Renalyn. So, yan lang po ang ating mga shoutout sa ngayon. At ngayon, dumako na po tayo sa pasasalamatan natin. Kung naalala niyo mga manay, nung nakarang after ng Typhoon Ulysses, nag-post po ako ng isang video about yung bagsik ni Ulysses, na ang caption doon ay yung Ampid Uno, Zone 6, Ampid Uno, nag-mistulang Waterworld. Nung ipinost ko po yun, ang intention ko po talaga doon ay makapangalap ng mga donasyon para maibigay na tulong doon sa mga nasalanta ng bagyo doon mismo sa taga Ampid, doon sa Ampid Uno, San Mateo, Rizal, specifically doon sa Zone 6 kung saan ako dating nakatira. So nakuha yun ng aking napanood yun ng aking anak na nasa Malaysia. So niya, shinare niya yung post ko doon sa place ng kanyang ng kanyang asawa na si Dundi. Tapos yung mga taga roon nung mapanood yung picture, talagang naawa sila. So nag-ambag-ambag sila ng ng mga ibibigay nilang mga donasyon, mga damit, may pera, may mga goods, o yung tulad ng mga groceries, yan meron. So nag-ambag-ambag sila, and then inipon nila yon. So hindi ko man personal silang kilala. Pinakita naman sa akin yung mga pictures ng mga nag-donate ng mga ng mga items. So ang ginawa ko, kinuha ko lahat yung mga pictures, and then yung buong kabuuan ng pictures nung mga kolektang mga idudonate. Karamihan po mga damit. So yun na nga, isasama ko yung dito sa post ko. At isa pa, si Uday 2524, yung akin sila Labs, ay nagbigay din ng 2 kabang bigas para maisama dun sa pamimigay na relief dun sa kaya sa Thursday, itong darating na Thursday, pupunta ako ng San Mateo para may pamahagi namin yung mga na-kolekta namin mga items doon sa lahat ng mga nasalanta doon sa lugar kung saan ako dating tumira. So narito po yung mga pictures nung mga nakalap na mga donasyon at yung mga pictures ng mga nagbigay. Panoorin niyo po. Pero bago niyo panoorin, gusto kong pasalamatan muli yung mga donors, yung mga nag-donate ng lahat ng mga items, in kinds or in cash. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko man po kayo kilala. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa kabutihang loob niyong pinamalas sa pagtugon sa aking panawagan.
At siyempre, gusto ko magpasalamat sa aking anak kay May, sa kanya kay sa aking son-in-law na si Dundi Yakat, na siyang effort para makolekta lahat yung mga i-donate dun sa San Mateo Rizal. Siyempre sa aking si Uday 2524 sa pag-donate niya naman ng 2 kabang bigas. So, maraming salamat. Ito po muli si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabi, naway pagpalain tayo ng ating pong may kapal at ingatan ng bawat isa sa atin at bigyan ng kalakasan ng mga katawan natin at kaisipan. Maraming salamat. God bless you all and Diyos mabalos. Panoorin po natin.